Hello mga ka-dragon, good morning po. Ngayon pupunta po ulit kami ng Batasan kila Nanay Jesusa. Bale, papaabot lang po namin yung kunting tulong para sa kanyang pagkekem. Yes. Kaming tatlo lang guys ang present kasi hindi kami kasi sa Motor lang kami guys. nakabawal din kasi yung bawal din si Nanay dalawin ng marami. Tara guys, samahan mo kami. Bye! A few moments later. Andito na kami guys, kila Nanay Jesusa. Umaga po. Sana na ito. Bangon na rin sa kimo. Kahapon, flat na. Kailan po na po yan? Noong 22. Nagbalik kami. Kailan po ulit? Sa Sulutin yata. 15 po. October na po. Oo. Asan po si Rio? Hindi, tawagin mo doon. Dali na. Wala nga doon! Wala. Oo. Akin na nga tawagan mo. Dali na. Tawagin mo si mama mo, dali. Kaya nga din lugar niya niya. Dali. Wait lang. Tawagan mo. Tawagan mo, bisita. Agad? Ha? Pagod ko ta? Oo. Naka-video call pa. Mama mo yan, di ba? Tawagin mo na. Ikaw nag-aalaga kay Lola Ma? Kabait naman na bata. Pag wala si mama mo, ikaw nag-aalaga? Wala. Ay, hindi man ako iwanan. Tingnan ko na lang. Oh, sige na. Oh, maubos, wala ka na laruan. Tagal ah. Diyan lang kay Lola Kura eh. Ilang araw po kayo sa Kalapan? Isang araw lang. Isang araw. Uwian din kami. May service po kayo? Napisaka kami doon kay Sityopo. Kamusta man po ang kemo? Ako, hindi na. Maano po, maano ba ang tawag doon? Ano lang, tambulay ka. Ganun po. Parang lagi mabigat ang ulo ko. Buti nga ngayon, kabangon na ako, naano ko ng ulo ko. Gusto ko lagi na nakahiga. At di pagkain ko, dahil ko pa yung nagalihi. Isang gabi ako hindi kumain. Isang gabi, umaga, tapos tanghalian. Hindi magtanggap ako sa mura ng pagkain. Hirap. Pero pina-check up niyo na po ulit yung Oo. ano daw po ang sabi? Anong dagay Hindi pa naman sinabi ng doktor kung kailan ang ano niya. operasyon niya? Sinaliliit pa. Kapag na-opera, makatuloy-tuloy pa rin ang chemo. Buti nga lumiit na eh, oh. Nakapa po rin. Dati malaki. Oo. Puro nasasaktan. Hindi man. Wala din. Ito hindi, ito yun. Paano po malaman na may breast cancer? Iba Iba ba yung cyst? Yun na rin Yun yun. na yun. Oo, Na, yun na. Parang bukol lang. Wala daw na. Ayun, kalaki oh. Ito. Kalaki nga, no? Maliit na. Oo. Ayun, nagabuo. Ay, oo. Dati doble to eh. Ngayon maliit Kahit na. pisa-pisain niyo po, hindi masakit. Hindi. Wala siya oh. Matigas po siya. Wala nang pakiramdam. Oh. Wala. Lumiit na. Ganun niya nga po yung kabila niya. Yung dito po. Ito wala to eh. Oh. Flat yung kabila. Flat. Ito lang. Parang umasa siya. Ano po yan? Kaya nga, Kailan niyo po siya nalamang may bukol po yan? No, matagal na rin po. Tagal na. Kasi yung may anak ako, parang sipa siya. Hindi niyo po pinapansin lang na ano. Baka nga magkapa nga din ako. Wala pa parang may anak. makapa naman sa'yo, tay. Natakot Wala ako. naman. Wala. Pag may anak lang. Hirap din po ba kayo maglakad? Parang ano pa, mahina pa.
Natakot ako, baka bigla akong ano. Huwag mo muna siyang peresahin ano. Pagkain ng katawan yan, para tayo din ako. Wala kasing ano dito sa atin, no? Magbiyahe ka pa talaga sa malayo. Nakakapagod din. Yung biyahe lang eh. Kalayo din ang Kalapan na. Layo din. Lalo nung pag Ilang ganyan, oras ano, din yun. nakakahilo. Sabi nga nung mag-asawa, mahiga ka na, hindi ko kaya kako kasi yung kamay ko kung paano. Tapos kaltag-kaltag pa, lalo ako magsuka. Sabi ko, upo lang ako. Mas ano ko pa ang mag-upo. Isa yung nakahiga. Exercise niyo po kaya yung kamay niyo para ano? Therapy. Unang stroke pa lang po yan. Pero gusto mo Hindi kasi yung iba, di ba, ano? Talagang hindi na, mahirap talaga pag stroke, no? Hindi mo na talaga maigalaw na, no? Dati to nagagalaw ko to eh. Ngayon hindi na. Natigil na siya na therapy. Hindi na bumalik yung nag-therapy sa akin eh. Ayaw naman mag-therapy ng iba no, pag hindi mo ano ang mga ugat. Ayaw nila. Kasi may ugat na sinusunsun daw yan. Sabi ko, yaan na lang muna. Hindi ko siguro makano yan. Wala na po siyang pakiramdam. Meron pa. Hindi. Pero hindi nyo talaga may ganun. Hindi naman daw. Parang namatay yung ugat dito. Buti, ano lang po, ano, mild lang ano. Hindi naloko mo kami, sabi mo, wala kang number ni mama mo. Wala ka eh. Meron eh. Cute naman ang anak ni Rio. Ayaw mo lang ipahawak. Kaninang cellphone niya? Nanay para hindi maubo. Kay lula mo pala eh. Sinong nagpa-load? Ako. Tira mo? Hindi. Ikaw lang nagpa-load sa tindahan? Nakaw ko lang. Neng? Lagot. Badyon. Saan mo kinuha? Bigay sa akin ni mama yun. Sabi mo, ginakaw mo. Pantay mo si lula mo pag wala si mama mo. Ha? Lagi na niya kasi alis ng alis. Nagawa. Paluin mo eh. Taba-taba ng hita. At least hindi halatang gutom. Diba? Halatang maraming makain si mama mo. Ang taba. Ayan na. Hindi, basta taltalon pala galing. Say ka baga. Taga-hanap kita. Hanap ko ng hanap. Minsan nagalusot. Ginasabi yung anak mo. Ha? Anong sabi mo kanina? Pangit. Sabi ba? Bayad. Ha? Ano sabi mo kanina? Ngayon hindi mo masabi. Taba ng hita. Bule eh. May bigay lang kami kay nanay. Bigay na naman. Ayaw ma? Sige, uwi na kami. Uwi na kami. Ayaw ma? Ayaw mo, gusto mo? Ayaw mo gumaling si Wala akong Lola? pamasahe, bahala ka dyan. Ayan, thank you. Saan po? Pangalan ni Lula. Basahin mo, basahin mo. Dali. Basahin mo yung pangalan. Basahin mo yung From DLF, IFDFM, Dragon Ladies. Thank you. Sige po. Pakita niyo po yun. Malaki pa naman niya, ma. Tulungan mo 500. Pamasahe na naman po kami. Pangkili mo na. Ayusin mo, B. Kay Lola yan. Tulungan mo si mama dito. Tulungan mo si mama mo. Dali kasi hindi niya lang eh. Yan. Maraming salamat po. Yes. Tira natin. Open ay count mo. Count mo nga, be. Count. Ilagay mo dyan. Bilangin mo muna. Bilangin. Ulit. Marunong ka magbilang? Bilangin mo nga, be. Bilangin mo daw. Hindi, Runo. Bilangin mo nga, ma. Marunong ka pa ba magbilang, ma? Bilangin mo nga. 1, 2, 3, 4, 5. Yay! Ayan po ay from Team DFL. Then, ito pa. There's more. Yay! Ano masasabi mo? Tuwang-tuwa si ate. Iyak ko na siya. Oh.
Ito na ay para kay ito ay galing po kay Manong Lito. Manong Lito. Kuya, Hindi po, Hindi po. Manong Galing po sa ibang bansa. pangalan niya. maraming salamat. Ito is pang Team DFL. Open mo rin yan. Dali. Open mo rin, count mo rin, Adeng. Sama ba? Ikaw na. Hehehe. O, may naiwan pa. Isang kimo na tayo, B. 1, 2, 3, 4. Pot. Bye. O, may isa pa, naiwan. Ay, Yang may ano na siya pang dagdag ko sa kemo. Kaya tanong ko lagi kung kailan naman kami babalik. ulit, be. Ayun ang ginaano ko yung One. pag-ibuli. 2. Bilangin mo, boy. 2. Bilangin mo. 1, 2, Sabi mo yan ha, pang kemo mo Wow. yung mama. Pambili ng pagkain niya. sige po. Hindi mo yan pang load, ha? Hindi yan pang load. Pang chemo ni nanay mo. Thank you ko na lang dito, dali. Thank you po, kamo. Dali. Sige na. Dali, para makita ka sa video. Dali. Sige. Salamat po sa nagbigay. TV yan. ikaw na. Maraming salamat po sa nagbigay. Sa team ng Dragon Fruits Ladies. Kay Kuya Manong Lito. Maraming salamat. Thank you rin po. Pagaling po kayo. Sana makatulong po yan sa ano nyo, kemo nyo po. Bye-bye. Alagaan mo si mama mo, ay si Lola ha, pag wala si mama mo ha. Hindi ka lagay. ko doon sa bahay. Bantayan mo lang si mama mo, ay si Lola. Huwag ka nga alis. Huwag puro cellphone. Ay, galing. Dito lang. Sige po, muna na po Bye-bye kami. po. Thank you po sa ano, pagaling po kayo na. Bye. Thank you, te. Nung nakaraan din guys, pinuntahan din namin si Ma'am Binsyang. May hinatid po kaming ano, konting gamit niya sa tsaka prutas. Ito yun guys, panoorin niyo po. Dito kami sa bahay ni Auntie Binsyang. May hatid kami sa kanya. Konting daw. Ayun, kaming. Hello, Ma'am Binsyang. Good morning. O, tingnan mo, naka-smile na siya. Ba? Nagkatay ka kaya ng manok ang kailangan. May tinola. Ay, wow. Ate, batiin mo naman ako birthday ko ngayon. Happy birthday. Thank you. Anong pangalan niyan, te? Gretchen. Oh, di ba? Kilala niya ako. Ante, meron ako sa yung pasalubong ko. Nilagay mo na dyan sa papan. And this one? Pampers. Ay, sumini. Oh, wipes and then para ano. Yan, ang kilagay mo lang para lagi mo punas-punasan dyan. Oh, hindi pa pala ito nalaman. Dalawang unan para masarap ang tulog. Kasi tinapon namin yung ibang unan niya, guys. Mapanghina kasi. Hintay, kainin mo pa ha? Pati mga kumot niya dyan na up niya, pangipangay. Ante ako, kilala niya? Oh, siyempre. Yeah, yehey. Sino mo ito masingit? Yan si Gretchen. Ay! Lumante ha, nilalaglag mo ako ha. Hindi ko na, bawiin ko na nga lang to, ante. Bawin mo na yung uwi mo na. Ano ba panindigan niya? Panindigan niya talaga yung maitim mga singit. Kaya, joke mo lang yun, ante, no? Oo, joke ko lang. Joke lang yun. Paano mo nga rin nakita, di ba? Oo. Ano, sa daming butang, ginaano niya. Nilagat kayo ngayon? Diba kami sa bukid? Ha? Papuntahin sana namin siya buka kahapon, doon sa bahay. Si? Kayo, kaya lang kasi pinagbawalan naman na kami. Oh, yun talagang bawal ng... At may positive nga dyan sa barangay. Hindi, ito, buksan mo na. Kain daw siya kilo. Gasan niyo muna. Nagagaan ka nante? Anong ulam mo? Pata, akata. Ay! Yung totoo, Bago yun ah. Pata hakata. yung totoo, sabihin mo. Ano nga rin daw? Yun naman ang totoo. Wow! Pata hakata. Puro hakata na lang, antay, pinapakain. Ay, hindi mo natanggalin You are yan a sa liar. camera. Liar? No, I'm not a liar. I'm telling the Oh, truth. yeah. Ang galing You're not mag-English telling ni the Mama. truth. Ang lang nito. Ang kain ka na nga rin ng ano, bas.
Buksan mo na Roda yung ubos nila na binigay. Dali, buksan mo na, napapakain na ako. Hindi pa hugas yan, Ken. Hugasan niyo na, Ken. Tinanggal ko yung dalawa dyan sa saging yan at nabulok na. Pagka ano na alam mo, Uncle, kulang lang si Mang Binchang talaga sa ano eh. Sa kausap. Aruba, Tingnan mo, ang kausap. tinutuyo niya kausap oh. Kaya nga, nung pagpunta namin, pag nagapunta kami dito dati, hindi mo kami kinakausap. Ngayon, pag Hindi nga naisip. Hindi! Sinasabi ko na sa iyo eh. Pagka mag-ihi ka, sabihin mo eh. nag-isba? Wala siyang pampers antay, Uncle? Wala eh, mamaya ko pasusuutan niya na pupunta nga doon. Pag maghikantay, sabihin mo para ano, hindi ka magpanghigan sa ano mo. Wala na, hindi na niya alam sabihin. Sa upuan mo. Okay. Sidlas. Yung kasarap. Hinatiran din namin si Apong Dora niyang kahapon. Ganyan, protest Ano ang day. lagay ng matanda daan? Hindi nakahiga pa rin eh. Hindi na talaga siya makakita. Nakahiga lang pa siya? Hindi na bumabangon? Ibabangon siya pag nakaupo siya sa ganito niya. Yung ano niya. Pero hindi niya na talaga kaya yung siya lang. Yung sarili niya na bumangon? Ano? Pasyal nga sana namin dito eh. Di niya naman nakaya. Nag-ano yung katawan niya. Kaya nga. Kalakas-lakas pa niya natin. Nung nagsimula nung nagtarangkaso siya, ano na rin, hindi na rin bangon-bangon. Ano ba rin guys? Tanda na rin eh. Ganun talaga sa tandaan ko. Sige, kaya ka na. Makain na nga ako. Parang nito, dati nakakasubo siya ng sarili niya. Ngayon hindi na. Wala na. Nung... Kasi yung kamay niya, Uncle, hindi na talaga siya naka... I-exercise mo kaya siya, ante. Ganun siya. Hindi ko na maitiko. Ay, gano'n. Hindi mo siya maano. Hindi na Close open. Close open. Ito, ante, hindi na talaga nagagalaw. Oo. Tara na. Sige na, ante. Basta kami, ante. Bye-bye. Bye. Ano sabihin ma? Thank you. Oh, Dito na kami, tita. Bye-bye. salamat. Basta na kami. Salamat ng marami.